Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng pinsan ko na itago na lang natin sa pangalang Renny. Taong 1988, Balasan, Rojas. Itong mga panahong ito, kasalukuyang pagsasaka ang tanging ikinabubuhay nila Renny at ng kanyang pamilya. Wala pa siyang asawa noong mga oras na yon, kung kaya't tanging pagtulong lamang sa pangangailangan ng kanyang mga magulang ang kanyang pinupunan. Dahil sa ang lahat ng mga kapatid noon ni Renny ay nakapag-asawa na, tanging siya na lamang ang natira sa kanilang tahanan upang alagaan ang kanilang mga magulang. Medyo may katandaan na kasi ang mga yon, kung kaya't kinakailangan na talaga ng mga ito nang mag-aalalay sa kanila at kanilang nakagisnang hanap buhay. Ayon kay Renny, na paminsan-minsan bumibisita naman ang kanyang mga kapatid sa kanilang tahanan. Nagdadala ang mga ito ng kanilang uulamin at bigas na kakainin pang-araw-araw. Kahit papaano, di naman sumasama ang loob ni Renny sa mga ito dahil sa maaga itong nakapag-asawa. Sa pagsapit ng araw ng anihan ng palay, ay nagkataon namang nagkaroon ng karamdaman ang kanyang ama. Wala na noong nagawa si Renny kung hindi ang magtrabaho na kasama na lamang ang kanyang kaibigan sa palayan. Bale, nakakontrata sila noon hanggang sa pagtatanim ng palay, kung kaya't matindi ang kanyang trabahong inaasahan. Renny, asan yung tatay mo? Tanong ng kanyang kaibigan. Andun sa bahay, Ben. May sakit. Sagot naman ni Renny habang patuloy na naggagapas ng palay. Nang marinig ito ni Ben, pinili na lamang nitong ipagpatuloy ang kanyang pag-aani. Hindi niya na kasi alam ang kanyang sasabihin dahil sa nakita niyang labis-labis na nanlulumo ang kanyang kaibigan. Halos hindi niya kasi inaasahan na malalagay sa ganoong sitwasyon sila Renny dahil sa nakalakihan niyang masaya ang kanilang pamilya. Kahit hindi man magkumpare ang bawat pamilya nila, kahit papaano'y kilala itong si Ben ng mga magulang at kapatid ni Renny. Ilang oras pa ang lumipas at natapos na nga nila ang isang kahon ng palay. Pinili na muna nila noong magpahinga upang paghandaan ang pag-uumpisa ng kanilang trabaho sa pagsapit ng hapon. Bale, 3 kahon lamang ang kanilang naging kota noon, kung kaya't hindi gaanong mahirap ang kanilang trabaho. Sa pagsapit ng hapon, habang papauwi na si Renny, ay bigla siyang niyaya ng kanyang kaibigan na tumungo sa kanilang tahanan. Gulat na gulat noon si Renny nang marinig niya ang sinabi ni Ben sa kanya. Unang beses kasi itong nagyaya sa kanya, kaya labis niya itong ipinagtaka. Sa loob ng ilang taong pagsasama nila, ay kailanmay hindi pa siya nitong nagawang isama sa kanilang tahanan. Dahil sa mga pangyayaring yon, wala namang pagdadalawang isip si Renny na sumama kay Ben. Sa kanilang pagbagtas ng daan patungo sa tirahan nito, panay naman ang ginagawang pagtanong ni Renny tungkol sa mga magulang at mga kapatid ni Ben. Bale, kokonti lamang kasi noon ang kanyang nalalaman sa pamilya nito, kung kaya't hindi niya napipigilang magtanong. Ben, malayo pa ba dito ang bahay ninyo? Tanong ni Renny. Malapit na, Renny. Sumunod ka lang. Medyo malayo-layo kasi sa baryo ang bahay namin. Sagot naman ito sa kanya. Ilang minuto pa ang kanilang ginawang paglalakad at tuluyan na nga nilang narating ang paanan ng 2 bundok na magkatabi.
Sa paligid ng paanan ng bundok na yon ay merong mga kakahuyan na siyang nagtatago ng tahanan ng kanyang kaibigan. Nang mapasok na nila ang paanan ng bundok, doon bumungad kay Renny ang isang may kalakihang bahay na pinaliligiran ng mga puno. Halos hindi ito gaanong nasisipat sa malayo dahil ikinukubli ito ng malalapad na sanga ng mga puno. Pagpasok nila Renny sa bahay na yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang hindi pala basta-basta ang pamilya ng kanyang kaibigan. Habang patuloy siyang nagmamasid sa paligid, doon ay nasipat niya ang mga antigo nitong gamit. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumabas sa isang silid ang tatay ni Ben. Kasabay ng paglabas nito ay ang agaran din naman nilang pagbisa upang maipakita ang kanilang pagrerespeto. Magandang hapon ho, tay. Siya nga pala si Renny, barkada ko. Wika ni Ben sa kanyang ama. Ah, ito ba si Renny? Masaya akong makilala ka, iho. O siya, pumunta na muna kayo sa kusina at merong inihahandang pagkain doon ng iyong ina. Pakainin mo yung kaibigan mo para na may maramdaman niyang mainit nating pagtanggap sa kanya. Sagot naman ng kanyang ama. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtungo naman nila sa kusina ng tahanan nila Ben. Habang naglalakad sila, pansin na pansin noon ni Renny ang mga kandilang nakasindi sa buong paligid. Wala din siya doong nasisipat na altar na siyang ikinagulat niya. Animoy, walang relihiyon ang pamilya nila Ben. Nang marating na nila ang kusina, doon ay bumungad kay Renny ang ina ni Ben na merong kinakatay na laman ng hayop. Habang pinapanood niya ang bawat pagtama ng kutsilyo sa karne, ay parabang nakakaramdam siya ng kakaiba sa kanyang buong katawan. Halos hindi niya noon nauunawaan ang kanyang nararamdaman, gawa ng sinasabi ng kanyang isipan na delikado ang tahanan at pamilyang kanyang pinasukan. Pero dahil sa pakikisama ni Renny, kung kaya't nagawa niyang baliwalain ang lahat ng kanyang mga nararamdaman. Renny, sabihin mo busog ka na ha. Huwag ka nang kumain dito. Babala ni Ben sa kanyang kaibigan. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtitig sa kanila ng kanyang ina ng napakasama. Animoy rinig na rinig nito ang bulong ng kanyang anak na siyang labis namang ikinagulat ni Renny. Kasabay ng pagsipat nito sa kanila ay ang paglakas ng pagtataga ng ina ni Ben sa karneng kanyang kinakatay. Labis-labis na noon ang pagkabahala ni Renny, gawa ng hindi niya mawari kung ano ang mga kaganapang susunod na mangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla silang naantala sa kanilang ginawa nang marinig nila ang pagpasok ng kapatid ni Ben sa mismong pintuan ng kusinang yon. Pagbukas ng pinto, doon na silayan ni Renny sa unang pagkakataon ang malademonyong kaanyuan ng kapatid ni Ben. Halos kasing wangis lamang ito ng tao, pero nababalutan ito ng mahabang itim na balahibo habang nanlilisik ang mga mata nito. Nakausli din ang apat nitong mahahabang pangil habang meron itong ipinasok na bagay sa loob ng kanilang bahay. Dahil sa nakalagay yon sa malaking bayong, hindi ito nagawang masilayan ni Renny. Pero ang dugong umaagos sa bayong na yon ay kitang-kita ng kanyang dalawang mata habang patuloy itong ipinapasok ng kapatid ni Ben. Matapos niya itong masilayan, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay bigla siyang nakarinig ng boses ng isang tao na parabang naghihingalo ito.
Kahit anong pag-iisip noon ang gawin niya, ay hindi niya mapigilang maialis sa kanyang isipan na maaaring ang silid ng bayong na yon ay isang taong nag-aagaw buhay. Habang patuloy niya itong tinititigan, biglang nagwika ang matandang kapatid ni Benang. Anong ginagawa niyo rito? Doon nga kayo sa sala! Wika nito habang patuloy na hinihila ang bayong. Nang marinig ito nila Renny, agaran din naman siyang inakbayan ni Ben at dali-daling tumungo sa kanilang sala. Halos hindi na nito nagawa pang lumingon dahil sa pagmamadali noon ng kanyang kaibigan. Dala ng kuryosidad ni Renny, pinili niyang magtanong sa kanyang kaibigan ng, "Ben, ano yun? Sigurado akong hindi hayop ang laman ng bayong na yun. Nagsasalita eh." Nag-aalalang tanong ni Renny. Kalma ka lang, Renny. Walang mangyayari sa'yo dito. Huwag kang mag-alala. Iuuwi din kita mamaya. Nais ko lamang ipakita sa'yo ang sikreto ng aming pamilya upang malaman ko kung matatanggap mo ba ako bilang iyong kaibigan. Alam kong nag-iisa lang akong kaibigan mo, kung kaya't hindi ko na kayang magpanggap at magtago ukol sa aming totoong pagkatao. Renny, pamilya kami ng aswang. Pero ipinapangako ko, hindi kami ganong kasama kagaya ng nasa isip mo. Paliwanag naman ni Ben. Nang marinig ito ni Renny, halos binalot siya ng takot sa kanyang buong katawan. Nakaramdam din siya noon ng labis-labis na panginginig sa kanyang katawan na siyang naging sanhi upang mapaupo siya sa lupa. Nang masipat ni Ben ang panghihina ng kanyang kaibigan, ay agaran din naman niya itong itinayo ng dahan-dahan. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili nilang umupo sa upuan upang makapagpahinga. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, ay pinili ng pamilya ni Ben na harapin ang kanyang kaibigan. Sa hapagkainan sila noon nagkaharap, pero hindi pinahintulutan ng mga ito na pakainin ng kahit na anong pagkain itong si Renny. Malamang sa ngayon ay alam mo na ang sikreto ng aming pamilya. Napakapalad mo, iho, dahil ikaw ang natipuhan ng aking anak bilang kaibigan. Sigurado akong mabuti ang iyong kalooban dahil sa nagawa mong makuha ang tiwala at pagmamahal ng aming pinakabunsong anak. Naway bago ka umalis sa pamamahay na ito, ay maging magkaibigan pa rin kayo. Wika ng ama ni Ben. Dagdag pa nito, na parati palang ikinukwento ni Ben si Renny sa kanyang pamilya. Lahat ng kanilang pinuntahan at mga pinagsamahan ay alam ng kanyang mga magulang. Habang patuloy sila noong nag-uusap, panay naman ang pagkain ng mga kapatid ni Ben na para bang kauri din nila noon si Renny. Kahit mga aswang ang mga yon, ay formal pa rin itong kumain at hindi mga parang hayop. Matapos nila noong makapag-usap, agaran din namang inihatid ni Ben ang kanyang kaibigan patungo sa pamamahay nito. Renny, seryosong tanong. Iiwasan mo na ba ako? Tanong ni Ben habang sila ay naglalakad. Ha? Ba't mo naman nasabi yan? Di ko yung gagawin sa'yo, Ben. Dahil hindi ako ganyang tao. Mas matimbang pa rin ang ating pinagsamahan kesa sa itinatago mong sikreto. Hayaan mo, hinding-hindi ako magbabago sa'yo. Pangako yan. Sagot naman ni Renny habang dahan-dahan niyang inaakbayan ng kanyang kaibigan. Nang marating na nila Ben ang tahanan nila Renny, agaran din naman itong nagpaalam. Sa pagsapit ng mga sumunod na araw,
ay muli silang bumalik sa palayan upang maggapas ng mga palay. Kahit alam na noon ni Renny ang sikreto ng kanyang kaibigan, ay pinili niya pa ring pakisamahan ito sa kabila ng lahat ng kanyang mga nalaman. Isang araw, habang naglalakad sila sa baryo, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay bigla silang napagdiskitahan ng mga nag-iinumang tambay. Sa pagdaan nila sa mga ito, ay bigla silang pinagsisisigawan at hindi naglaon ay nagawa pa silang batuhin ng bote ng alak. Nagkataon naman noong naglalakad din sa baryo ang kapatid nitong si Ben, kung kaya't agaran din naman itong nasipat ang pangyayaring kinasangkutan ng kanyang kapatid. Matapos niya itong masilayan ay agaran niya namang pinuntahan ng mga lasing na yun upang kumprontahin. Sa paglapit ng kapatid nito ay hindi ito nagawang makapagsalita sa kabila ng lahat ng masasamang sinabi sa kanya ng mga lasing. Nang akmang susunggab na ito sa kanya, ay bigla niya itong tinitigan ng napakasama hanggang sa dumating ang puntong hindi na makagalaw ang lasing na yon dahil sa sobrang pagkatakot. Kasabay ng pagdapa nito sa lupa ay ang pagkwelyo dito ng kapatid ni Ben at ang pagbulong ng, Ibahin mo kami. Hindi kami ang mga taong nais ninyong makalaban. kasabay ng pagwika nito, ay ang muling pagtitig niya ng napakasama sa mga kasama ng lalaking nag-aamok. Matapos niya itong gawin, agaran din naman niyang sinamahan ang dalawa patungo sa kanilang tahanan. Ang buong akala no ni Ben ay hahayaan na lamang ito ng kapatid niya, gawa ng wala namang nasaktan sa kanila. Pero hindi pala. Dahil sa pagsapit ng mismong gabi, ay biglang nagbuo ng plano ang mga matatandang kapatid ni Ben upang turuan ng leksyon ang mga taong muntik ng manakit sa bunso nilang kapatid. Doon na pagtanto noon ni Renny na labis ang pagmamahal ng kanilang pamilya sa kanyang kaibigan. Animoy kahit hindi ito nasakta ng ibang tao, ay magagawa nila itong ilaban ng patayan. Noon ding mismong hapon na yon, ginawa na ng kanyang mga kapatid at magulang ang kanilang plano. Hindi na muna pinauwi noon si Renny dahil nais ng mga ito na masilayan niya ang nakahandang parusa sa sino mang taong mananakit sa kanilang pamilya. Sa pagsapit ng 7:00 ng gabi, agaran din namang nadakip ng kanyang mga kapatid ang mga lalaking nag-amok sa baryo. Sa pagdating ng mga ito sa kanilang tahanan, ay kitang-kita ni Renny ang iilan sa mga kapatid ni Ben na nag-anyong baboy. Pagtungtong ng mga ito sa kanilang bakuran, ay agaran din namang bumalik sa anyo ng tao ang kanilang wangis. Halos hindi noon makapaniwala si Renny sa kanyang mga nakita, gawa ng yon ang unang beses na makasilay siya ng mga ganoong uri ng nilalang. Habang hila-hila ng mga ito ang katawan ng mga lasing, ay halos umuungol ang mga ito na parabang mga baboy. Nang magawa na nilang marating ang entradang pinto ng kanilang tahanan, ay agaran din naman nila itong pinagtutuhog ng mga matatalas na kahoy na kinuha nila sa loob ng kanilang tahanan. Halos hindi na nagawa ng mga ito na makapalag dahil sa parang baboy ang ginawang pagtusok ng mga kapatid ni Ben sa kanilang katawan. Kitang-kita ni Renny ang pagkamatay ng mga taong yon sa kadahilanang nakabukas ang pinto noon na parabang nanonood lamang siya ng isang palabas. Matapos mamatay ng mga lasinggero, ay agaran din naman itong dinala sa ilalim ng kanilang tahanan. Kasabay ng pagdala nito ng kanyang mga kapatid,
ay ang pagpapaalam naman ni Ben sa kanyang ama. Pinili na muna niyang iuwi noon si Renny sa kadahilanang baka hinahanap na ito sa kanilang tahanan. Habang sila ay naglalakad, ay hindi noon nagawang makapagsalita ni Renny dahil sa sobrang takot niya sa mga nangyari. Pagdating nila sa tahanan nila Renny, ay tanging pagpapaalam na lamang ang nagawa nito. Sa paglipas ng taon ng kanilang pagsasama, ay naging madalang na ang kanilang pagkikita. Alam ni Renny na meron ng nangyayaring kakaiba sa kanyang kaibigan, kung kaya't hinayaan na lamang niya ito. Pinili na din muna niyang huwag maglalalabas sa kanilang tahanan sa kadahilanang labis-labis na noon ang panghihina ng kanyang ina. Hanggang sa dumating ang isang gabi na nagpakita kay Renny si Ben habang nasa kaanyuan ito ng isang aswang. Paglalarawan niya noon sa kanyang kaibigan ay meron itong mahahabang braso at matatalas na mga kuko. Nanlilisik din ang mga mata nito at patuloy ang pagtulo ng kanyang laway na halos wala itong tigil. Mahahaba din ang mga hita nito na halos triple nito ang hakbang ng isang ordinaryong tao. Renny, siguro ito na ang huli nating pagkikita. Lilisa na kami sa lugar na ito dahil pabalik na kami sa aming probinsya. Malayo ang aming lugar, Renny. Pero kung sakaling magkakaroon ka ng pagnanais na hanapin ako, ay tunguhin mo lamang ako sa lugar ng Sikihor. Hindi kita makakalimutan, Renny. Hanggang sa kahuli-hulihang hininga ng buhay ko, ikaw lang ang nag-iisa kong kaibigan. Wika ni Ben. Kasabay ng pag-wika ni Ben ay ang agaran din namang paglisa nito sa tahanan ng kanyang kaibigan. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay hindi na nagawang masilayan ni Renny si Ben sa kanilang lugar. Ninais din niyang puntahan ito sa kanilang tirahan, pero bigo siyang mahanap ang bahay nito na nasa paanan ng bundok. Kahit anong pag-iikot ang kanyang gawin, ay hindi na talaga niya magawang mahanap ang pinagtitirikan ng bahay nila Ben. Hanggang sa dumating ang punto na tinanggap na lamang niya ang tadhanang pinaghiwalay silang dalawa. Magpahanggang sa ngayon, na kahit medyo may edad na itong si Manong Renny, ay hindi niya pa rin malilimutan ang kanyang karanasan noong minsang nakarinig siya ng isang paalam ng aswang. Okay, bihira na ako magbigay ng opinion sa kwento, pero natouch ako dun sa sa huling linya ni Ben, yung ikaw lang yung nag-iisa kong kaibigan, di kita makakalimutan hanggang sa kahuli-huli ang hininga ng buhay ko. Grabe, touch ako dun sobra. Kasi ako, share ko lang parang isa lang yung kaibigan ko lang din eh. Parang nararamdaman ko rin kung ano yung nararamdaman ni Ben para kay Renny. Tapos, yung mga sacrifice niya, di ba, para kay Renny. Yung hindi nila pagkain, yung pagprotekta. Nakaka-touch. Napakagandang kwento nito. Pero bago yan, syempre, hindi mawawala ang ating shoutout segment. Shoutout ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Angelica Maman, Mayek, at kay MJ Poras. Ito naman para sa mga random subscribers natin na nag-comment sa pinned comment ko. Nandyan sina Timples Yumi, Diktador, Burnout Moto, Burn25, Alkane Manyozo, Annalyn Hipulan, Mark Slow, Cecil Rodriguez, Nosaj Nunitak TV, Rax Torquato,
Realistic TV, Ana Villanueva, Michael Jan Ventilacion, Archie Divino, JM Dan Nadal, Annabel Alvarez, Ang Ermitaño, Aya Flores, Ivy Stan, Mandy Corisay, Jermin P. Kumlat, Glenda Capasio, Christian Pakis, Vincent Gomez, Jesus is My Savior, Aidan, Jonathan Badiola, Braille Malik, Jeffrey Quijano, Jedel Vlog, Reggie Bermoy, Anjo Camis, Nel Amor, Beltran Dalen Jr., Jesse Atabay, Elmer Solueta, Jules Obenza, Paul Andrada Vergara, Miss Bloody, Gian Dominic, Che TV, at kay Raf Egdalino. Ayan, para sa shoutout, abang-abang kayo, on nyo yung notification bell para pag nag-upload ako. Comment kaagad kayo sa pinned comment para ma-shoutout ko kayo. Mas maagang comment, mas malaking chance na shoutout. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.